Pauna na po natin, ito pong naganap po ulit na reshuffling po ng mga deputy chief po ng mga provincial, ng ating provincial po, no? Ano po itong bago po natin for mga programs may synchronize po ba na isasagawa na mula po sa direktiba po ng ating provincial director? Ang direktiba ng ating provincial director, no less than Police Colonel Relifer J. Kapukyan, yung mga chief of police na nakapag 2 years na and then magto 2 years, nagkaroon ng reshuffling para bigyan ng daan yung familiarity ng mga chief of police na matagal na para maiwasan makompromiso yung trabaho. Sir, ngayon po na nandito po kayo na destino po sa San Fabian Police Station, ano po kaya yung mga papaitingin niyo po dito ng mga pulisiya po? Same pa rin po yung mga dati na ginagawa ng police like pagpapatrolya dyan sa kalsada, sa mga major thoroughfares natin, public places, checkpoints, and uplansita. Lahat po ng mga police interventions na pwede natin gagawin para maging maayos at mapayapa ang ating area of responsibility ng bayan ng San Fabian. Ay sir, nabanggit niyo na rin po yung mga checkpoints natin. No? Ito pong ating mga motorista po. Yun pong umiiral po ngayon ng ordinance natin ukol po sa pagsusuot ng visibility material. Ano pong kayang may papayo niyo po sa kanila? Well, sa PNP San Fabian, under my leadership is i-implement natin ng tama at maayos yung policy na yan coming from I think sa provincial capital, provincial ordinance yan. So lahat ng mga motorist na hindi tumutupad dun sa policy na yan is i-apprehend natin, pagsasabihan natin. And last na rin po sir, mahapyawan na rin po natin kasi po yung sa COMELEC po natin katatapos ng COC filing po. Ngayon naman po susunod for sure itong mga kampanya na ating mga aspirant candidate. Ano po kaya yung pwede nating maipayo sa kanila, lalo pa ating mga for sure may lalagay po yung mga yan, yung mga ipapaskil po siya. Well, unang-una po, no, lahat po ng mga kandidato sa local elections dito sa San Fabian and kahit yung mga from national na pupunta rito, bibigyan po natin ng security yan to ensure this safety. Kasi obligasyon po natin yun as a PNP na protektahan bawat sinong mamamayan. So regardless kung sino po sila, kung ano po yung tinatakbuhan nilang posisyon, bibigyan po natin ng security yan.